Ay, mga ito. Bago ko magsugod sa akong part 4 karon, magpasalamat ako sa akong sponsor, labi na Style. Huh! Gulat ka, no? O, labi na sa Wings, sa Ariel, Yes. sa Kala, o labi na sa Kuan. Sa Sorp. O, labi na sa mga kauban karon diri. Daghang kay salamat. Salamat. Shout out tayo. Ay, viewers! Maraming milyon! It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E. Mayroon to, nakakini akong part 4 karon nga iskot ka ninyo. Bahin kini sa hari nga na problema na sa iyang buhaton sa iyang kwarta. Kaya tungod sa kaya daghan ang kwarta, nakahukom siya nga, mo niya dito po. Liyo na hari, nga, kinahanglan, nga ipagawas na ko na akong kwarta, kaya di na yun ako makaya gasto. Gusto ko nga, kinsay pinakanindot, purma sa taing nga may mong bulak. Mao'y mga daog, o tagaan ako og kantidad sa $5 million. Kung kinsa ka itong pinakanindot, purma sa tae. Inanglan nga actual live nga pagkabuhaton. O ito nga, nahuman nag-istorya ang kuhan, ang katong hari, iyang kisugo ang kawal nga. Panawag nito kilalaing nasod, o kinsa ka namang kutisman. O ito nga, sa pilang adlaw, mga 5 adlaw nakabalik ang kawal, kaya katawag siya og mga kalain-lain nasod nga makontestant, gikan sa Philippines, China, Japan ug Amerika. Karon, pagtawag sa Amerika na yung nagsugod, karon itawag na Amerika. Naglingkod sa Amerika, dito na yung silupin. Dito ba kay live man? Paglabay na talaga, dito labay pa din. Labay pa din, basta ang pagita. Pinakpakay ng mga tao, sa pagita ko daw. Asa ka mangita ng ilabay ang tayo sa padir, may purmag sa pagita. Libog ng judges kay pertinindutan yun sa tayo sa Amerika. Karon, itawagan na po ang ikaduha, ang contestant, ikan sa Japan. Sa Japan, exercise pa. Wala pa. Paborot silupin. Diba ka, labay lagi. Pagpitis pa dir. Ang purma sa tayo sa Japan, Rose. Basta siga ang judges, ingon yung wag tayo. Kaya ko naging judges, yung Rose. Karon, gitawagan ang China. Katulong ako sa ikan kini sa China. Tawag sa China karon. Kungpo ang China. Kaya siyempre makungpo. Bilang ma-China, mana-ana mo yan ito. Pagpapuro sila ba? Actual live po yun. Paglibang lagi. Paglabay, hapaks pa din lagi. Huwag naningog. Kaya grabing taasa yun. Gumamela. Sos, kaingon sila. Wala yung makapilis China yun. Kaya gumamela yun. Basta gumamela. Tambal, mas matagtiki ko na. Gumamela yun. Dito karon pagtawag sa ikaupat niya kutisat karon Philippines. Sus, ang Philippines natin dugayan abot. Kaya pigado kayo, nagbangka pa paingon dito sa palasyo. Sus, ang itawag Philippines, perting niwanga. Tinaku ang tiyan. Itungkol pa yun. Sus, basta paglibang lagi sa Philippines lagi. Wala na kayo istorya, dito lingkod na. Kalibang mo na kayo, gipurgam daan dito. Paglibang Philippines, ayaw yun matawad, kaya mo maglibang, mana? Mahungwa ka na. Kita yung matawad, dugay ka maglibang. Anak mong Philippines, relax lang. Diba, relax lang mo ron, Paglibang sa Philippines lagi. Paglabay sa pader, hilom mga nasir, wakatingaw. Tingas lang na, pundok na ba? So may purma na, pundok man. Sus, kaya mga bitok, nagimok mo ng mga bitok. Magimok sa bitok, ako yun, purma bitaw, kaya kung mga nasir. Philippines, Kandila de Amor, buhay na buhay! Tinawangan Philippines, lima ka mabuhay daw kayo ang bulak sa Philippines. Purma sa mga lain na, sundindot ang mga bulak, pero sa Philippines, buhay na buhay kayo. Lima ka pag tapok, pag di mo ka nakarusod, purma yung Kandila de Amor. Nabulabog ang mga tao sa Philippines karon. Himok Indonsir sa Kumban Train. Paino to Kumban Train daan, kaya parang gawa sa bito, kaya patiniwang man. Karon, nangambok ko karon. Nagkunit sa video. Di dahil ko to ba? Dagang kay salamat. Basta nagkakwarta, wala na mahimulain. Bisa kung saan lang ang contest.
para mapagawas lang kwarta sa akin. Huwag ka na, may hapon! Hi! Shout out sa mga palahigit! Taga Roberto, o Pilamina, sa taga Torrohan. Ano naman, di balik naman sila.